starting walking again. So this is the forest here. What they call forest. But sa atin, ito, 'di ba sa atin, pag pwede natin tong panggatong yung mga kahoy na to. So ayan, yun ang kinagandahan. Alam mo, maganda siya. Ipanggatong. So pag wala ka ng pambiling electric. So dito, ayun na yung anak ko. So hinahantay na lang namin yung friends niya at saka yung mother. Ito, so winter kasi siya. So tingnan mo, wala silang wala pang mga dahon. Pag na yan, may dahon na yan guys. So ito yun dito. Mamaya makikita nyo may mga rabbit dito guys. So then at saka safe dito guys na maglakad. Ito yung pagubatan, yung forest ni Ato. Malapit lang to sa bahay, siguro I think mga 25 minutes. So ayun dito, nandoon yung anak ko. Ayun, inimit namin yung kanyang friends dito. Maririnig mo lang guys yung mga huni ng ipon. So ayan, napaka-relax. Pag wala kang pag na-stress ka, lumabas ka lang ng bahay, yan, walking ka lang. Ito, step siya. Shall we walk now to go in Westport Lake? Jasper, I'm joining the pillages! Hey! Jasper, this is the villager training squad team! Come on! It's very windy here, is it? Yeah. Oh, they go down now. Yeah, they're over there. If we move there, they're gonna come back here again.